Hello gentlemen! Today, tuturuan ko kayo kung paano magluto ng chili garlic oil. At hindi lang yung ordinary chili garlic, kundi isang healthy chili garlic oil. So now, papakita ko sa inyo ang ating mga kailangan. First of all, kailangan natin ng sili. At least 1 kilo. Ayan, nakikita nyo naman ang ating mga sili. Pulang-pula. At bawang. 1 kilo rin. Chili pepper flakes at sunflower oil. At chicken broth cubes. Simulan na natin. Ating aalisin ang tangkay sa sili. Ayan, medyo matrabaho lang siya at gagamit ako ng scissors para mapadali ang aking trabaho. Ayan, malapit na pong matapos. At magpupunta naman po tayo sa bawang. Para sa akin, ang pinakamahirap na balatan ay ang bawang. Ayan, nakikita nyo po, nagsastruggle ako. Kung may masashare kayong technique kung paano maayos na balatan ang bawang, please comment down below. By the way, nasabi ko palang healthy itong chili garlic oil kasi ito ay gumagamit ng sili at bawang as its main ingredient. And as you all know, bawang is good for your heart. Ito ay nagpapababa ng ating blood pressure. At rich in vitamins and minerals din ang bawang. Habang ang sili naman is good for digestion and is rich in vitamin C. At ito na po ang ating mga sahog. Ilalagay na po natin siya sa blender. Pero bago ang lahat ay magbubuhos ako ng 1 cup of sunflower oil sa ating blender. Saka natin ilalagay ang ating mga sahog. Inuna kong nilagay ang sunflower oil para mas umikot ang blade ng blender. Huwag po natin ilalagay lahat ng sangkap dahil magtitigil umikot ang blade ng blender. Mapapansin po natin na medyo malabnaw, so dadagdagan ko pa ng 1 cup of sunflower oil. Idagdag ko pa pala na ang sunflower oil ay
mainam para sa ating mga puso. Pero mahirap itong makuha dahil itong particular sunflower oil ay nabili ko sa ibang bansa. I think kailangan mo pa siyang i-order sa Cebu. Or I think pwede rin online kung may makikita kayo. Pero ako, nag-hoard kasi ako ng marami sa ibang bansa, particularly sa Middle East. Sunflower oil na ang ginagamit namin sa bahay dahil nung isang beses, nagpiprito kami ng pagkain. Tapos, yung tirang oil nilagay namin sa ref, napansin namin na hindi siya nagbubuo. Liquid pa rin siya. So, isipin nyo pag pumasok yun sa katawan nyo. For benefits ng sunflower oil, just check it online. Pagkatapos, ilalagay natin siya sa isang pan at pakukuluin. Mapapansin nyo yung kulay ay medyo pula na. Medyo orange red na siya. Lalagyan pa natin ng siguro mga 2 cups of oil. Ilagay natin yung kalan sa low heat. Tapos maghihintay tayo ng mga 10 minutes para kumulo. Ilalagay natin ang red chili pepper flakes. Pandagdag anghang at pampakulay. Sunod, lalagyan natin siya ng chicken broth cubes para pampalasa. Hahaluin natin. Ayan, kumulo na po siya. Pagkatapos kumulo ay hahayaan muna natin siya at papalamigin. Tapos ita-transfer na po natin siya sa mga container.
Pwede rin po siyang pang negosyo. Ayan po, makikita nyo po, may label na rin po ako. At kung gusto niya po pong bumili ng healthy chili garlic oil, tignan nyo lang po ang comment section. Maraming salamat. Thank you.